Nag-crave ka ba ng pizza, ice cream or cold drinks ngayong mainit ang panahon? No problem! Meron kaming natagpuan dito sa barangay ng Alisan, Lawag City, Ilocos Norte, along Airport Road at tabilang ito ng Butong Integrated School. Pagmamayari ni Ma'am Mona Lisa Kabakungan na siyang may-ari din ng Pizzeria de Iloco. Kaya naman atin nang pasukin ang kanyang shop para ipakita ang kanilang produkto. First on the line ay ang kanyang tindang pizza. Napakamura at napakasarap. Nagme-melt pa sa iyong bibig ang cheese at hindi lasang harina ang crust nito. Luto na ni Marlene yung Hawaiian pizza and let's taste it. Ayan. Uy, ang init. Oo nga, mainit guys. Ayan, tignan nyo nga yung cheese niya, oh. Ayan. Oh, diba? Nakikita mo yung cheese niya and of course ang sarap pero mainit. Ang init pero ang sarap ng cheese and of course yung ham niya nanonood dito sa pizza. Ayun. Kung i-rate mo siya 10 over 10 kasi yung last niya hindi lasang harina and napakasarap, napaka-affordable pa. Ayan. Second on the line ay ang kanyang ipinagmamalaking snow cone or shaved ice. Patok na patok ito sa mga bata lalo na't napakainit ng panahon. Lalong-lalo na ang flavor na bubble gum at tiger's blood. Third on the line ay ang kanilang sundaes or ice cream na napakatamis at napakasarap. Marami ka pang pagpipili ang toppings at trinay din natin kung paano maglagay ng sundae sa ice cream cone. So nanginginig po tayo kasi first time po nating mag-operate ng ganito or magano ng ice cream. Ayan, ito na. Ay. Oh. Ayan. At ang napakaliit lang po. Let's taste guys. Pero hindi po ganito yung actual na laki ha. Maliit lang po talaga yung nilagay ko. Ayan. Pwede na guys. At napakasarap pa. Hindi ka na pwede pumunta pa sa mall or sa kung saan na meron pong tindang sundae. So madami po silang pagpipilian ng mga toppings. Pwede po ninyong lagyan ng toppings ito or meron pa silang container na ganito at lalagyan na lang po ng kanilang mga toppings gaya ng nips. At syempre, gumawa rin si Ma'am Mona ng kanyang ipinagmamalaking Oreo sundae. Okay, so Ma'am Mona, ano na po yung gagawin natin ngayon? So, gagawa tayo ngayon ng Oreo sundae. Yan. So, ang una nating ilalagay is yung ating fresh Oreo. So, ito po yung ating toppings. So, ito yung fresh Oreo. So, maglagay tayo. And then, kuha tayo ng dapat vanilla flavor yung ice cream natin. And then, ganyan lang. So, lagay ulit. Isang scoop lang. Pangalawang scoop na yan. Yes. And then, lagay ulit. Kunin yung sundae spoon. Ito yung ating sundae spoon. Tapos, lagay ulit ng Oreo. So, ayan na yung ating Oreo sundae. Parang McFlurry. Enjoy na, sir. Ayan. So, meron akong cone. Ito. Oreo sundae. Oreo sundae. So, what are you waiting for? Tikman na natin. Ayan, napakaraming ice cream ngayon na naglipa na. So, dito pa lang sa Lawag, makikita mo na talagang, di ba napakainit? So, you need to, kailangan mong magpalamig din yung sa katawan mo. So, ikaw na bahalang mag-mix nito. Pero teka, paano ba nagsimula ang lahat ng ito? Ating ang panoorin ang kanyang interview dito sa News Portal Ilocos. Ayan, so pagkatapos nating kumain at kumain dito sa shop ni Ma'am Mona Lisa ay ating kakapanayanin upang magbigay naman siya ng background sa kaniyang munting business. So, Ma'am, naimbagal daw. Naimbagal daw mo, Sir Lawrence. Okay, so paano nga ba nagsimula itong
negosyo mo, lalo na yung Pizzeria de Iloco. And of course, anong papangalan mo ngayon dito sa napakadaming malamig na pagkain niyo? So, nag-umpisa po tayo ang Pizzeria Iloco way back 2022. So, nag-umpisa tayo sa more than 20 na flavors. So, ngayon nag-cut down tayo sa 40 na bestsellers. So, yung tinikman ni na Sir Lawrence kanina ay ang ating Hawaiian pizza flavor. And yung one box natin is only 130 with mozzarella na po yun. So, nag-add on po tayo ng ating soft serve ice cream. So, naisipan namin ng soft serve ice cream kasi katabi po natin ang school. So, in demand siya sa mga bata. And then, nag-add on din kami ng affordable na snow cone with 15 flavors. And then, we also have the fruit soda na 60 pesos lang siya. May fruit jelly na siya and yung soda natin. So, meron din tayong mga sundae and then yung ating mga naka-cups and then yung float natin. So, lahat po yun mabenta sa mga bata. And hindi lang sa mga bata, kundi pati sa mga adults na din. Okay. So, yung mga soft serve natin, ma'am, yung snow cone, yung shave ice natin, of course, yung ice cream natin, ma'am, nasa sold out ba yan? Everyday? Hindi ko masabing sold out kasi every time na mauubos yung unang timpla po kasi is 1 kilo. So, subukan na namin na up to 4 kilos hanggang hapon lang para sa mga bata. Pero kapag weekends, okay na yung 2 kilos to 2.5 kilos. And yung 2 kilos na yun, marami ng ice cream na may serve. So, ano naman po yung feedback ng mga tao sa inyo, ma'am? Ayon sa mga naririnig ko, happy sila every time they get a cone of an ice cream. And lalo na kapag vanilla, yun talaga kayo. Kasi yung vanilla, yun yung common sa mga bata, yung puti. So sa vanilla, pwede natin siyang laruin. Meron nga pwede lagyan ng toppings. Okay. So kung lalagyan mo ng toppings, ma'am, magkano na ho yun? Meron tayong add-on na 5 pesos lang sa bawat toppings. Okay, so after this one, ma'am, kunyari, mga 5 o'clock na uwi ng mga bata, Yes. tagsaan po? Tagsaan sila ng 6:30 to 7 a.m. And then expect the children by 11:15 until 11:45. And then paghapon, mag-ready ka na ng 4 o'clock until 5 p.m. And then meron na yung mga adults na in between 5:30 hanggang closing namin ng 8 p.m. So, sa humble beginnings po natin, ma'am, mahirap po ba na magpatayo ng ganitong klaseng negosyo? Yes, kahit tinitignan mo siyang maliit na pwesto lang, pero iisipin mo pa din kasi kung ano yung mas swak sa target na consumer mo. And pangalawa, yung supplier mo talaga. So, yung reliable, sufficient, at saka affordable na supplier. Okay. Ma'am, malapit na mapatayo ang SM Lawag. At dyan lang, oh, tabi lang nila yung SM Lawag. So, expect po ba natin, ma'am, na dadagsain din po tayo? Excited ako sa opening ng SM City Lawag. But at the same time, a little bit threatened. It's because the people will go inside the mall. So, ang target customer lang talaga natin is dito sa may mga estudyante sa school and yung mga bypassers. And if ever man-known na siya, yung mga talagang vehicle na pwede na sila mag-stop sa harapan namin since maluwag naman. Okay, so meron po ba kayong balak na ipa-franchise itong negosyo po natin? Ang franchise po natin ay ang Pizzeria de Iloco, pero ang ice cream po natin is package lang. So you can create your own brand name. So if you are interested, tutulungan ko po kayo para dito sa ating soft serve ice cream business. Okay, so last message na po natin, ma'am, sa mga nanonood po sa atin ngayon. Himukin mo na sila na pumunta dito sa inyong pwesto. Yes, if you are craving po for soft serve ice cream and gusto nating mapalamig ang ating nararamdaman at saka nagre-crave po kayo ng affordable na pizza, pumunta lang po kayo dito sa may Respicious Store. Makikita niyo yung pwesto ng MSC Food Products Trading
at Pizzeria de Iloco, along Airport Road po, katabi ng Butong Integrated School. Okay, once again, thank you very much, Ma'am Mona, sa oras na bigay niyo po sa News Portal Ilocos. Thank you, Sir Lawrence. Okay, so mula dito sa Butong, Lawag City, Ilocos Norte. Sa ngalan ni Kilang Valido and of course ni Badetang Guerrero, Lawrence Corpus Martinez, News Portal Ilocos.